Hi guys, thanks for tuning into Ricky's New Hat. I am Ricky, and if you remember, meron akong episode na nag-unbox tayo nitong Lasco Starlight Projector. And it seems like marami naka-appreciate nung video na yon. In fact, meron akong kaibigan na bumili because of my video. So, in this episode, mag-unbox ulit tayo ng lighting product, pero mas maganda to. The Govee Flow Pro Light Bar. Let's get started. Ito yung mga nauuso ngayon na kinakabit sa mga pang-ambient lighting to actually, no? Pero pwede siya ikabit sa in your monitor or sa television ninyo at yung ilaw ay magsisync sa color ng TV ninyo. So, yun. Meron dalawang klase ito actually. Yung isa is LED strips na i-fix mo sa likod ng screen mo, ng TV mo. Pero ito yung pinili ko dahil mas mobile ito, maililipat mo kung saan mo gustong gamitin. And maganda naman ang review dito, so why not, di ba? So like it, share it, like. Okay, so meron siyang card na ganito. And then you have the user manual. I believe katulad ng Lasco Starlight Projector, meron ding i-download na app dito. So, what's in the box? So unahin natin light bar para mas makita natin, no? So, dalawa siya. Okay. In-order ko nga pala ito sa Lazada. So, these are the light bars. Naka-fix sa kanya yung kanya mga cable. And then, meron ka makikita ng kabitan dito pang mount. Okay. LED yung nasa loob nito. This would be around siguro mga 10 to 11 inches. I'm just not sure. I was right. 10 inches, no? And then, maikakabit siya via USB-C na cable. Isa lang. So, itong dalawang ilaw na to ay nagjo-join sa isang kable. So, isa lang ang kakabitan mo nito. So, that is the light bar. So, next we have the mounting dock. So, pwede siyang tabletop. And then, kung obviously ito may 3M tape, ito yung ikakabit mo sa likod ng yung TV kung gusto mong ikabit siya na i-fix doon, no? Maganda naman siya, no? Yung ang sinasabi ko, ang kinaiba nito do sa LED strip, yung LED kasi i-fix mo sa likod ng monitor mo. Unlike ito, pwede mong i-mount sa likod ng TV mo, and then pagka gusto mong gamitin sa iba, tatanggalin mo lang siya, ililipat mo sa kung saan mo gagamitan itong tabletop mount. And then itong box na to ay ang kanyang power adapter. And then we have here ito yung pinaka-controller niya. Okay? Pero meron kang app din na i-download. So if you opt not to use the app, ito yung mga pipindutin mo. So meron siyang type A na USB and the type C. So I'm assuming na ito ang kakabit mo dito. Okay? And then the power port. Ito kakabit mo dyan. Now, another one. Okay. So, this is the camera. So, para mag-sync kasi yung color ng iyong monitor sa output nitong light na to, kailangan niya ma-pick up yung colors ng iyong monitor. So, imamount mo to sa ibabaw ng iyong monitor. And then, with the camera, pipick upin niya yung color and then ita-translate niya yun sa dalawang light bar na to. Kaya kung may mga nakita kayo sa Facebook or sa YouTube ng mga videos ng mga monitors na parang lumalabas sa likuran ng monitor or ng TV screen yung kulay nung nasa screen, ganitong technology yon. Okay? So, ito yung kanyang camera. So, I assume na ito yung ikakabit mo dito. So, ngayon, ito naman, ito yung pag i-calibrate mo yung camera sa monitor mo, ito yung ikakabit mo doon sa screen mo. May mga 6 points na pagkakabitan nito. Meron siyang tape sa likod. Hindi naman siguro to permanent tape, ano. Ikakabit mo and then ipipick upin ng camera yon para ma-calibrate, no, yung area na kanyang pagpipick upan ng color. Okay, so bago natin i-test, i-download muna natin yung app. So this is the Govee Home app. Install. So, habang nag-i-install siya, so, ibig sabihin naka-usli sa harapan itong wire. Ganun ba? Hindi ba maiipit to? Hindi mo kailangan isagad.
O, hindi mo siguro kailangan isagad. So, ganyan na siguro. Ayoko isagad eh. Baka maipit yung wire. So, you have that. Ito ay ikakabit ko sa C. Testingin pa lang naman natin. Yung camera, mamaya natin testingin. So, na-download ko na yung app. Open natin. And, kabit natin yung power adapter. Oh! So, kailangan natin ikabit yung camera. But what I will do is, ito yung camera. Sa baba ko muna itututok. At para maikabit ko na sa power unit niya. Pinoposition ko muna yung camera. No? Medyo mahirap palang setup to with my audio setup. Kasi meron ako yung microphone, may camera ako dito. So, medyo restricted ang movement ko para i-calibrate siya sa aking monitor. Pero, unahin muna natin yung pag-add sa Govee app. Okay? Pinindot natin yung plus sign. Search for H6054. So, hanapin mo na H6054. So, yun yung code ng product. Makikita mo, Govee Flow Pro Light Bar. So, i-click mo yan. Oh, you need to create an account. Pa yan, merong account pa. Email verification. May ma-receive tayong email, no? Govee support. So, isa-send sa email mo yung code which ipapasok mo sa app. So, gagawa tayo ng password ngayon. At be at least 8 characters. Okay. Confirm password. Welcome to join Govee. Done. Okay, so babalik tayo doon. Pindutin ulit natin yung product. Allow Govee Home to access this device's location. Bakit? While using the app. Enable Bluetooth. So, Bluetooth, enable natin yung Bluetooth. So, makikita, pag inopen mo yung Bluetooth mo, makikita mo iHome NT H0654. So, click mo yan. Okay. So, ito pala dito. Dito mismo sa within the Govee app, hahanapin mo ngayon yung H6054 para mag-pair sa Bluetooth. Click mo yon, magko-connect siya sa phone mo. Okay, done. Okay. Okay, so pag pinindot mo yung app na to, sasabihin niya sa inyo kung ano yung left. This is the left bar. And then, this is the right bar. So, tama naman. So, sa akin muna nakatutok. Mamaya ko na itututok sa wall yan. Okay? Position correct. Okay. So, magkoconnect ka ngayon sa iyong Wi-Fi. Okay, natatakpan lang ng mic ko yung monitor. Pero these are the lighting sets. And this is the controller, yung kanyang controller box. No? And then, ito yung app niya. No? So, ipa-flash ko na lang sa screen. When you open the app, makikita nyo to. And then, i-select ninyo yung Govee na Flow Pro, which is, by this time, dapat na i-add nyo na sa app. So, pag pinindot nyo yan, hanapin niya yan. So, meron dalawa dito. Parehong may individual power button siya. Yan. Makikita nyo pag pinindot nyo yan, on, off. Okay. So, ano yung effect? Aralin natin ngayon. Ano yung effects lab? Yung effects lab, basic colors. So you have the red. Ooh, wow. Or desert. Ayan, iba-ibang range of colors. The stars. Wow, ganda, no? And it's very bright. So, ma-adjust mo yung brightness niya dito sa harapan ng app ninyo. Ngayon, naka 31% lang ako. 31% pa lang yan. Napaka-bright niya. Pagka 100 natin, wow. So, ingat lang. Anyway, pag ginamit mo naman to sa iyong monitor, nakaharap siya dapat sa wall, no? Para yung effect ng color ng inyong monitor is nag-i-spread out. So, medyo baan natin yung brightness. And then, the timer, kung gano'ng katagal mo siya gamitin. Ayan. So, hindi ko gagamitin yun. Siyempre, gagamitin ko lang ito pagka nanonood ako or pag ginagamit ko yung monitor ko. Balik tayo sa FX Lab, no? Kasi may basic colors doon, tapos may mga themes siya. So, yung ingredients, nakalagay dyan, cucumber,
And then bread. May iba-iba. And then dessert. Ito yung medyo mga pastel colors. And then the natural, mga clouds. So, binibilisan ko lang, no? I'm just showing you kung ano yung nasa loob ng app. Emotions, enthusiastic, warm. So, marami kang pagpipilian ng mga blue. Stars, sun color, earth colors, Mercury. Bawat planeta meron, no? And then seasons, ayan. Spring, summer, fall. Fall medyo reddish, no? And then winter, mga bluish. So, cool colors. And then fruits. And then you have the national flags. And then natural sights. Ang dami niyang color combinations. So, tap to hold lang kung i-add mo siya sa mga colors mo. No? Kung music naman, makikita mo dito, music sync from device, mic, allow Govee Home to record audio while using the app. Hello? Ayan. So, makikita natin sumusunod sa aking boses. Hello! Sensitivity nakatodo. Hinaan natin. Hi guys! Thanks for tuning into Ricky's New Hat. Ayan. Yung sensitivity, mababawasan mo. No? So, pipikapin ang phone mo kung ano yung sound. And then, pag video, nakabase siya, I guess, full screen. So, pipiliin game, kung movie, and then color, kung gusto mong color lang. Okay, and then scene, wow! Liwanag, candles. Reading, movie, candlelight, romantic. So, yan, yung iba-ibang scene, no? Ngayon, yung setting nito, calibration. Okay, ngayon, yung purpose ng ating camera. So, pagka pinrest mo ngayon yung calibration, lalabas itong screen na to. Sasabihin niya, please turn on your indoor lights and then power off the TV. Stick the foam sticker on the screen as indicated above. So, since ang aking Cintiq monitor, makapal ang bezel nito. So, itong stickers na to, ikakabit ko hindi sa dulong-dulo, yung mismong display screen. Dito. Ngayon, since yung camera ko ay nasa baba, imbis na sa ilalim ko ilagay ito, dito sa taas, sa tapat niya. So, wag niyo masyadong ipe-press yung foam kasi baka masira yung monitor ninyo or yung screen niyo. So, pagka tatanggalin nyo, wag yung isang hugot ng gano'n, patagilid nyo tatanggalin. Sabi dito. Okay, ready. Nakalagay dito. Ready. Tama. May option ka talaga to put the camera on top or on the bottom. So, pipili natin yung bottom. And then confirm. Follow the direction. So, may idadrag mo yung mga points. Got it? Drag the 4 points to the 4 corners of the TV screen. Then drag the top center point to the top of the TV screen. Next. Sige, try and error tayo. Slightly adjust the yellow point to the border of the screen. Then submit. May yellow points ka pa. Okay, submit. Calibration successful. So, pwede na natin tanggalin. Diyos ko, matrabaho to ha. So, ngayon ipoposition natin yung ilaw sa likod ng ating monitor. Okay, so ngayon naka-video yung ating app. Okay? Naka-video, full screen, naka-movie ako, saturation. Ma-adjust mo yung saturation. So, magpe-play tayo something from Netflix siguro. Ano sa tingin nyo? Ayos, di ba? So, ang problema din kasi is malaki yung bezel nitong tablet ko, no? Kaya meron detach
doon sa background color. Pero pagka ang inyong monitor ay manipis lang yung bezel, mas maganda yan, no? Mas merong continuity ng color. Pero at least now we know how the color, the lamp, no, reacts to the color of the screen, and it's really good. Kahit iganto ko yun, see, kahit pag tinakpan ko, ayan, nagre-react din yung camera, yung color. So I tested the Govee Flow Pro sa TV namin sa kwarto, and may na-discover lang ako when naka-movie mode ka, makikita mo meron kang full screen tsaka split screen mode. So yung full screen pala, yung dalawang lamp mo, simultaneous kung ano yung napipick up nilang color sa camera, pareho silang projection ng color, no? Yung split screen, independent silang pipick up. Yun pala ibig sabihin nun. So, makikita mo, kung ba nasa left side ng screen mo, ibang kulay, yung kabilang side ibang kulay, ipo-project ng dalawang lamp yun independently. So I would recommend that you do split screen when you're using this on your TV para mas mas real time yung colors. Although konting work pa sa accuracy ng color, pero it's still enjoyable for me to watch, no, having to see the colors come out of the back of your screen. So I would highly recommend this product if you're an enthusiast of these things. So maganda siya. Sulit na sulit talaga. So there you have it. That's the Govee Flow Pro Light Bar. Again, kaya ito yung binili ko dahil kung LED strip, kailangan kong i-fix yung sa likod ng TV screen at hindi ko magagamit dito sa baba kung gusto ko ng ambient lighting or kung gustong gamitin sa tablet ko. So, mas mobile siya, as I said kanina, mas flexible siya kung gagamitin ko, ililipat ko ng ibang monitors or ibang units. Okay? So, I hope you like the unboxing and review. It's a comeback video for me. Ang tagal kong hindi nag-post ng video sa aking channel because I was also busy with the comic book, short comic that I'm creating for Webtoon, which I will also release then in my Facebook page. So till then, hope you enjoyed the video and maraming salamat po for watching and see you soon.